Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit sotangon with Mickey. At meron tayong lechon manok mga kapudibis at meron tayong mantomi. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tamking kapampangan. Bago po tayo kumain, siyempre ang nag-request ng pagkain natin ay si Sir Butardo Glee. Ayan. Ito na po yung request nyo, sir. Ayan, mga kapudibis, unang subo na tayo. Sige. Lechon manok muna tayo, guys. Laki. Ay. Unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Mangantana po mga kapudibis. Siyempre natin rice. Mag-rice na ako. Ay! Haba. Lala sigurong gunting. Sarap-sarap. Pwede ako na. Cheers tayo. Happy Father's Day po. Opo, Happy Father's Sa lahat Day po sa ng inyo lahat, tatay. mga tatay. Yan yung mga followers at mga subscribers natin. Happy Father's Day po sa inyo lahat. Tatay mo. Happy Father's Day, tatay. Tang. Happy Father's Day. Tatay mo. Tatang ko, tatay bong. Tatay bang. Sarap. Oh. Sarap. Haba. Hindi natin nilagyan ng kalamansi, no? Nilagyan na kanina yan. Nalagyan na ba? Ano lang yan, display. Display. Kanin pa oh. Masarap siya sa kanin. No? Ako talaga inuulam ko sa kanin yung pansit. Kahit anong ano.
Lakas ng ulang kagabi, no? Nakakatakot. Kulog at kitla, no? Lakas. Tsaka yung anong lindol, isang araw. Oo, ano ako kaya yun? Nahila ako nun. Lakas din yun eh. Ayan, habang kumakain ako, gusto kong shoutout si Rose Bautista Polentang. Ayan, Polentang nga. Girlfriend ni Christian James Polentang. Ay, wow. Sana all. Sana all. Love you daw, sabi ni Bugoy. Kumakanta siya kahapon eh. Kumakanta niya. May nag-request ako sa kanya. Wala kami siya pa yun. Magandang sumayaw yun. Oo. Pinapakanta ko sa kanya yung The Only One. Kaso kinanta, pagalit eh. Girlfriend, wag mo nang ano ah. Mami na tawag sa akin. Dami ko ng anak. At saka sa kaibigan ko na si Catherine Capulot Slamenka. Ayan, from Chicago. Ayan. Tumawag siya kahapon sa akin. Ano po? Long time friend ko siya. Kasama ko siya sa ibang bansa noon. Di ba nag-abroad ka din? Nag-abroad din po siya. Kasama ko siya sa ano. Nanonood na siya sa atin. Saka nag-abroad? Saka pumunta ng ibang bansa? Ay, sa ano no? Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Si Bali, nahanap ka kahapon ng kaibigan ko. Ay, hello po. Nanonood siya sa atin. Kain po tayo. Kain ka na, be. Nagre-request siya. Lato daw. Bihira lang yung nagtitinda ng ano, plato. Dito sa palengke sa Guagua. Ang nagtitinda doon ay yung mga ano, taga Bataan. Bataan. Sabi ko nga sa kanya, madalang lang. So kapag meron kami nakita, Namubang namin. Seafoods daw, tapos lato. ay, seafoods, bawal. Bawal sa kanya seafoods, be. Ikaw na lang. Siya na lang kakain nun. Ako na lang yung lato. Sa akin na lang yung lato. Bawal sa kanya yung crab, tsaka hipon. Ayan, naubos namin. Sarap. Sarap na, Bal. Ang sarap ng sotanghon tsaka lechon manok. Ayan. Mga foodies, mag-order na kayo. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. Shoutout po din kay Chinky Yamaguchi from Japan. Ayaw. Hello po. Shopa, baby Alison, Catherine. Shoutout sa inyo. We love you all. Happy Father's Day sa asawa po, Shopaw. Happy Father's Day po. Doon ako muna. At shoutout sa iyo, Arnel. Makapoodibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, Alpochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Siyempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, Makapoodibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.